Oh. Wala kau ginani di tay. Tengah Manoy. Move. Ako lang nakaalam dito. Pinsen. Ayan po, nantuko yung mga ito, kanina mo ba? to the moon, road trip. Isa pa lang yung balay kita yung Namayan, ito. Ito na. Tuloy ko ng coke. Tuloy, rem, gini na, konti lang. It's an M! Wala dahil, hindi may dahil. Ah, gini na. Sila mo pa.